Kagawang na namin sa airport ng kagawang. Oh. Pasok na sa plane. Okay lang, Choy. Arrange na. Dillingham na. Woo! Dillingham! Day-off na kagad. Fishing boat mga kagawang. Flood control, oh. No, seaplane. Masarong mga kagawang. Mga kagawang, welcome to my channel. Mga kagawang, dahil na nag-check-in mga kagawang. Antay ko lang si Kagawang Joseph, you know. Nga mga kagawang, pasok na sa plane. Pa na sa shuttle mga kagawang. Laon na sa amos Kagawang Joseph mga kagawang. Nara mga kagawang. Choy, okay lang Choy. Welcome to Seattle. Kuya Paulo. Start na sa journey mga kagawang. Next trip mga agwang puno, oh. Oo, tama. Ito na. Let's go.
Yan na yung gate namin mga kagwang. Oh. Yan dyan. C10B. Boarding time mga kagwang. Orwell, you're all Yeah, good. thank you. Yan na yung plane mga kagwang. 1 minute 37 seconds later. Courage na ang mga kagwang. Alas ka na ni. Gawin ba? Dagang paligmanas na ang bukid mo. Ang pagkali mo. Last flight mga kagwang to Dillingham na mga kagwang. Dito kami ngayon sa Anchorage. Last flight. Almost there, bro. Yeah. It's cold. Kagwang oh. Kagwang. Dillingham na. Woohoo! Dillingham! Lag-lag na ang mga kagwang. Sugod na. Start ang journey sa mga kagwang. Mga kagwang, nandito na kami sa room namin mga kagwang. Room namin for the next 4 weeks or 5 weeks mga kagwang. See you tomorrow mga kagwang. Good morning mga kagwang. Ngayong araw mga kagwang, ayun na kami. Meron kaming orientation mga kagwang. Ngayong 8 o'clock in the morning mga kagwang. Start by understanding the floor plan, including your assigned work area, nearby exits, common spaces, and main traffic. Papunta na sa room mga kagwang. Kagapos lang kami mag-lunch mga kagwang. Tsaka yung kaninang umaga mga kagwang kami. Orientation. Ito yung room namin. Yan siya. Tapos dito yung
CR namin yan. Diyan. Yan. Liguan doon sa bida. First day of work mga kagwang. Day off na kagad. First day of work. Day off na kagad oh. Oh, mga wildflowers oh. Wow, tindahan no, sa mga net. Oh, pizza house dyan mga kagwang oh. Animal shelter. Andito na yung ibang fishing boat mga kagwang na ready na magpalaot mga kagwang. Diyan. Oh. Kita tayo sa park. Alright. Hello. Oo. Right. Oo. Galit, galit. Oh, galit, galit. Oh. Galit. Oh. Oh, oh. My journey in Alaska, mga kagwang. Ha, oo. Diba? Oh, maganda yan. Oo. Oh. Diyan yung planta namin mga kagwang. Nandyan. Yan, planta namin dyan. Yan dyan. Oh, first time nyo? Ganun ba? Oh.
Oh, yan maganda gamitin sa ano, sa atin sa Pilipinas. Oh. Sa flood control, oh. Ito, mga ano man to, mga kontraktor. Oho. Ito, maganda, oh. Oo. Yan, oh. Tingnan nyo, oh. Yan ang maganda para sa atin, no? Flood control. Ito yung mga scientists, mga kagwang, mga scientists. Yan, mga scientists dito sa Alaska. You know. Yun yung lead namin, no, sa scientists, oh. Yan, yung lead namin, no. Oho. Mhm. Oh, yung mga seaplane, oh, seaplane, oh. Yan. Oh. Grabe yung ano, kapitan na sa taas, oh. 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 Papuntang city ang mga scientist. Oh, survey naming area. Para ano? Walang makita. No. Oh. May binaba na fishing boat, mga kagwang, oh. Yan. Yun, oh. Uh-huh. Yan. Oh, lutang na. Oho. Yan. Oho. Let's cross. Yan yung fire station nila dito sa Dillingham, Bristol Bay. Oh, may ano, oh. Ito yung ano, yung mga oh. Yan ba, kagwang, oh. Sa whale yan, mga kagwang, yan. Oh, buto yan ng whale, mga kagwang. Yan. Tingnan mo gaano kalaki, mga kagwang, oh. Oh. Yan, oh. Ito sa moose. Pang snow. Snowmobile. Ito yung police station nila, mga kagwang, dito sa Dillingham.
Dillingham Police. Yung mga scientists oh. Oh, naglalakad. Oho. Yeah, isipin mo naman, ano lang, katatapos lang na orientation, day off kagad. First day of work, day off. Oh, ano. Yan, library nila dito sa Dillingham, dito, library. Ayun oh. Dillingham Public Library. Oh, it's open. Tapos Wells Fargo. Wells Fargo Bangko. Yan mga agwang. Diyan. Ito, Ace Hardware. Oh. May bilhin daw itong head namin ng scientist mga kagwang. Ano yung kagwang? Ha? Kagwang yung flying lemur. Kasama yan ng ano eh. Kulugo. Kulugo. Buwang-buwang. Kasama ng wangbo. Yan. Okay, pasok. Pasok, mga kagwang. Yan o. Yun yung lead namin o. Yeah. Wangbo. Lead namin ito yung mga scientist. Huwag yung gayahin ito mga kagwang. Mga professor lang pwede dito. Wangbo, wangbo. Oho. Kabila. Tapos sa kabila, sa kabila, sa kabila. Wala na. Sirado na. Oh, ito yun oh. Post office, oh. Yan yung post office mga kagwang. Oh. O dyan. Para tindahan ng cellphone dyan mga kagwang. GCI. Hindi mo sa ano ng kagwang. Oho. Yan. Yeah, mga wangbo. Yeah, for sale po. Opo, por silo pang fishing. Ayun o. Ito lang yung city ng ano mga agwang. Ng Dillingham. Pinawisan ng maraming sigot. Ito lang yung city ng ano mga agwang. Ng Dillingham. O yan nyo oh. O City Hall o City Hall. City Hall ng Dillingham. Dito muna kami sa chiropractic mga agwang. Kasi ano namin ito mga ano namin. Kasama namin mga kagwang oh. Mga scientist. O massage. Oho. Oh. No. Pa-check up namin to. Saka may ano dito mga kagwang, may isang bar dito mga kagwang. Yung doon mga kagwang oh. Yung doon, oh, yun. Yun doon. Yan, dyan, yung maliit. Bar yan dyan, mga kagwang. Ano pa si ano? Oh. Makatilo ka sa mga napunta na sa sarili ko. Ito, mag-ihap. Antas na kami. Oh. Mamon. Oh, ito yung grocery dito mga kagwang. Oo. May bili kasama ng scientist. Yung grocery. Mahal masyado dito sa Alaska mga kagwang. Ayan o. Dollars yan. Kano nga ito? Siguro mga 15 siguro. Oo. Grabe. Oh. Okay. Walang nabili yung mga scientist mga kagwang. Pabalik na sa kampo.
Tingnan yung mga bahay dito mga kagwang. Wala pa nga naman. Andiyan na ba siya, no? Wala pa nga yung pagkain na eh. Yung mga pagkain na yun. Diyan kami mga kagwang nag-stay mga kagwang sa taas. No? Dinner mga kagwang oh. Dinner, masarap yung dinner namin ngayon mga kagwang. Balik na sa room mga kagwang. Tapos namin mag-dinner. Sign off.